Pag-ibig ko. Sige ha. Navera. Pagbutan na yung kuya dyan. Kuya Rene. Kuya Rene, hello. Kuya Rene, Kuya hello Rene, hello po. po. Ano ba ko lang? Sana may ulit ako, ulit. Saan mo yan si Nerds, guys? Sure. Ulit. Okay, ulit. Lalagyan niya magpalit. Kuya Romel, hello. Kuya Romel, hello po. Ayan, sana di mag-brand out. At sana di mag-loading yung signal natin. Yo, parin Jason. Hello. Sabi ni Kuya Rene Castillo. Kuya Romel Lumahid. Present. Thank you po sa inyong lahat. Thank you sa pag-tune in. Maraming salamat sa pag-tune in. Sa viewers, hello. Okay na ba? Okay na ba ang lasa? Take two. Take two. Puso mo limot. Ang hirap naman ba inumin? Pangahe, ano? Kuya Billy. Good evening, Panjil. Sabi ni Kuya Billy. Kuya Rene, hello. Sabi ni Kuya Romel. Sana huwag tayong mag-loading. Pasok. Baka natuturo man sa stand, sa speaker para nakastand. Ngayon na nagbabaw. Ay, Mary Jane Paduan, mga Jella, may kaya pakantagin lang, may nalang sa buhay ko Wait na! 7 viewers, hello! Medyo mahirap siya, hello! 7 viewers, hello po! Hello sa lahat! Yan, shoutout sa ano. Tita namin yan, magaling din yung mantiyan. Mary Jane Padua, lumabad. Kapatid ni mama yan. Isang singer din yan, singer.
Mag-ano na kayo, relax. Sana huwag mag-loading yung signal. Mga Moira muna kay Kuya Romel kasi pangako. May kalag shout out po. Pangako natin yan kay Kuya Romel eh. Yung mga Moira. Pero ganyan din eh. At buwan ko po, plastic na wala. Plastic na wala. Ito. Table pa? Paano table pa? Table din. Dito naman. Hindi naman. Sabi na. Papayan. Dito. Ang Moira muna daw. Kasi kay Kuya Parang Romel. loading ah. Thank you Ate Ami. Sabi ko yan. Eh, si Kuya Benji pa ba? Kuya Benji. Hello kayo. Hello, Kuya Benji. You set it up, repair and protect. Shop now. Wala ka daw upload sa Kuya. Ate Cherry, pasok ka na Cherry. Shout out ka Ate Cherry. Shout out sa Shelly. Kuya Ruben. Hello, ayan na. Kuya Ruben, hello. Ate Karuchin, lumaba nila po. Kapatid ni Mama yan, kapatid ni Mama. Ay, bayan na si Mary Jane. Mary Jane. Nakakarilahan. Tambay ka dito. May naman yung Jane. Kantaan kayo nila Mama. Kuya Boy. Maglawan-lawan na kami ni Arjeta. Sana di mag-upgrade. Tinawag nila mo, tinawag kanta. Alam niyo, ano na, hello. Sabi ni Kuya Billy. Umiiyak si Kuya Vinci. Request niya ni Kuya Romel. Ate Maris, Kuya Amy. Vinci, ba't ka umiiyak? Ganda lang yan. Kuya Jabir, asan ka na? Sabi ni Kuya Romel. Loading ba? Loading? Malakas konting ko yung lumaring kiso. Ano ba yan? Ha? Sabi ka na. Tama lang. Leo Di Melo. Ilan? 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 Halika ka lang. Hindi ako sinusan sa inyo man din. There's
Sa kanya Wala, di ko naman. Ikaw. Ilan? Francis, hindi ko rin community dahil sa pungin niya. Kaya sobrang tuwa ni Francis sa libreng papustis. Dahil sa pustiso, malinaw ng mata ko. Ano? Nandito ako. Gol ba gol? Maraming request. Gol. Pero dapat may everybody sing. Marami na. Everybody May sing. video, may video. Pero dapat may gusto. Everybody sing. Ah, mula na po everybody sing. Gol request gol. Marami. At ang hirap. Ang hirap. May binisan kayo. Baka, baka. At ang Ang hirap. hirap. Ang hirap daw. Ang hirap, ang hirap. Ang hirap. Ay, dito ka lang. Ang hirap muna. Dito ka lang na lang. Ako nag-ayos. Jay, tapang muna daw. Nag-request. Agal ka pa. Jay, tapang. Mga sa kasi. Nagpalagpas si Kuya Quincy. Lad! Kaya pag po ako bukas, girl tapang muna. Girl tapos ko yung top na niya. Go girl tapang. And the blue corner! Darling Property! Fifteen viewers, hello! We have a good show. Wala sila ng iba. Umiiyak si Kuya Quincy. Go girl tapang! Next champion ng Bicol yan. Sabi ni Kuya Quincy. Yan lang, Kuya Opit. Ay, parang papunta na dito si ano ah. Si Tita Gina. Wala lang nagpong eh. Parang kundawi na. Parang talaga kundawi na. Mada. Nakagaling ba? Parang kundawi na po si ano. Tita Gina.
Thanks for watching. My life could be amazing. Angeline naman. Peter. Good. Ayun na. Yung, sige, sige, That's sige. this. Next. Dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang, ha? Oo, salamat. Dito ka lang. Naling kaka-check? Di makatulog? Hirap yan. Simple. Switch to Whispers Law. 100% wrist protection at 46 pesos. New Whisper Day and Night Connect. Sakto pang dear night. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Answers at my pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap, Chicken Joy. Bilis time. Yan. Sa fall din. Ay, so go daw. Nakakanta mo sa touch. Baka makulit. Be, ikaw ay ako, be. Ako lang ang kaya ko. Ikaw ay ako ay ikaw. Ayan, Will Holiano, shoutout po. Holiano family. Pinjisan ka na. Balik tayo ng microphone. Kaya raw, di ko pa ninaangat. Sige. Wait lang po, papalit ko ng mic. Wala ka. Ulit ang mic. Sabay ba ako? Ha? Hello? Apa mo yan ako? Hindi. Ayun, lalo lang yun. Double, ano para mag- Double para doon. Sige na yan. Hello? Reserva. Sarap.
Takot. Baka, ano to? 20 viewers, hello! Dami natin Ah, ngayon. 21. Sana di mag-brand out. Ayan. So, andito si Kalayas TV. Lover Bits. Lover beats. Ano daw muna? Request ni Kuya ano? Rocky. Ano? Mula sa puso. Wala sa puso. Ayun ano, Esperanza. Mula sa puso daw ni. Pang lalaki yan. Mula sa puso. Sa iba lang. Kantan ko daw. Request Mula sa puso. Ganyan pala, tuwid. Request ni Kuya Rocky. Low, low, check, check. Mula sa puso. Mula sa puso. Sa puso. Mula sa puso. Puso mo lang. Mula sa puso. Akala ko, Jimmy Valdivino. Wala sa puso. Low, low, low. Sound check. Hello, Kuya Rene. Ay, si Kuya Jagger. Hello, Kuya Jagger. Shout out kay Jagger. Ah, balikin mo. Kasi mo kanina. Ay, kanina. Hello. Ano ka rin, Dan? I can make you like me. I can make you like me. I can make you. Wala ka po na. Ano ko yan? Sinagkanda. Sinagkanda. Jun. Yan, gano'n. Salama. Hello. Hello, wow, wow. Low, low, low. Kuya Benji Fernando, hello Good, po. good, hello. Ayun din siya, no? Thank you po, Kuya Rocky, sa pag-request. Sino? Si Anthony Lee, dito. Hindi mo sa lahat. Watching some po. Low, low. Ay, salamat kay Jagger. Pagpalitan mo kaya. Ay, sadyang nakamahal. Hindi mo sa mic. Sige. Lagi lang may ngiti, lagi nang nadarama. Habang lahat ay wala nang gana, dahil sa mangis ng naranasan. Mula sa puso, tunay na ganyan. Nais ko ikaw ang laging yakap-yakap, yakap na sa walang wakas. Sa ilalim ako, ang iniisip ko, sa paghabol at sa paglaban. Pilit ng pag-ibig, aking pagsaluhan. Kung mayroong man lang, di ko mabiyagan. Sa puso ay tunay na ganyan.
sa puso ay tunay na ganyan. Hindi po kailangan ko sa request mo. Thank you. Thank you very much. O si ano naman yung ano na, tiro na pak nito. Si Ilan. Ilan. Sabi sa comment. Ito nagkukuha yung mag-link ka na. Hindi ko po alam. Kaya, Jagger? Oo. Voting mo? Hindi na. Wala signal kayo, sabi ni Kuya Jordan. Hindi mo gawin ito, patugtog kita. Kung sa ano. Disconnect mo naman na TV. Oo, try lang ano, try lang sa cellphone. Cellphone. Ah, Bigaan, baka sa ito pag nagpakit sa speaker lang. sa speaker at arugan na Baka, ready na to. Na, Laro, nalulog naman sa ipis. Ginagatat. wala lang ba eh, Chris? Kasi bago pa ito. Manulugan siya ba? Ang ipis bago mo nga nakalakot. Ha? Mayroon? Iwan na sila mo, di ba? So, trip na muna sa try mo sa minsan sa ano. May problema yung speaker namin. Okay. Loading pa po ba? Sige, tutug daw. Araw galing. Araw-gabi na lang. Kuya Jagger, pasensya na po. Di daw po talaga alam yung request niya po. Rubber beef. Ano po? Yung ano? Oh, salamat. Pasensya na po kaya Jagger Dick. Salamat po kay Jagger, salamat. Twitter. Mga Twitter. Ano mga tayo din? Request na po Kuya Jagger ulit po. Ibang request po kay Jagger. Tinanggal mo na yan. Baka kabila. Tinanggal mo na yan. Ako pa. Amoy talaga. Marinig ko amoy. Ako pa. Yan ang kabila. Dapat talaga. Ito, dala. May isang wire na nakakonectad. Tanggal natin. Oo. Ayan nila nyo. Ano yun? Tanggal mo na ba? Thank you po, salamat. Sa speaker din mo, sobat kayo. Come on! Hey! Kahit saan mapunta, thank you, Red Jagger. Mas makuha daw, wala mic. Salo. Pasensya na po sa Ha? Loading? your life. Loading talaga. Ilan? Saan ka lang? Ano ba ka? Ilan mo? Start din mo. Ano ba na kaya na ulit gigirigiti? Baka stock. Okay na. I'm sorry, ako. Balik mo yan. Ate mo shoutout po.
Masakto lang. Eh. Gagaling naman. Salamat Ate Faye. Well, kita rin. Nilalaban pa niya. Nilalaban pa niya. Duit kita. Ay, yung Esperanza. Esperanza pala may Request ni... Sino yun? Kaya rin eh. Esperanza. Ate kasi sa Esperanza ni Bukoy Dulon, di ba? Pinapanood ko Ay, thank you. Ay, Kuya Reliano. Thank you po, Kuya Reliano. Salamat kay Rowel. Oo, miss ko na yung ages. Salamat po, Kuya Rowel. Monday, nagiging manhid day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, Wednesday day. Pabalik-balik na lang. Find your own. It's 4 times Speed Well Fresh, a generic brand of Pasensya na po kasi signal namin kasi remove the ano pain from the lang. source so symptoms don't bother you again. Nakarating lang kasi ng ano. Thank you Daddy Roel, sabi ni Kuya Jordan. Sa alam viewers, thank you po sa lahat. Sa buhay mo hanapin ang araw lang sisipan. Ang sa iyong ganda.
Talagang Ano always. season? Wala ba? Marcos season. Sa nagawa, kaya Manilo. Ang ganda ng ito. This song was dedicated to my master. Pero po mga isikopin niya lang na welcome po yan. Tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo tayo minamahal ko. Loading nga. Loading nga. Kain po. Tumalit. Yung ano daw? Unlock your child's amazing development with Active Immunity. The only one with synergy. To help unlock superior immunity Ano, and masabi tayo active. malapit. Always muna na tayo, Kuya Rene. Always, Marcos season. Bibig ka na, no? Talagang lakas daw ng echo sabi ni Kuya Rene. Ano po kayo rin?
Next, ilagay mo lang sa babay. Ilagay mo sa babay. Ilagay mo sa babay. Sundan mo lang. All of your heart or not at all. Nag-loading nga po. Just promise me that the summer every fall. Thank you po, Benji. Nag-loading. Love always as you love me. Always as you love me. From the start. Thank you po, Kuya Benji. Thank you.
Loading ba? Ako sa'yo. My friends, hello! Ako sa'yo. Ako sa'yo. Loading me? Loading your me. Termilo nga, termilo. Termilo! Loading your Termilo! Termilo! Ako sa'yo. Kaya natin yan kasi may paus. Kapcho, ikaw mo. Hindi tayo paus. Ay, salamat! Ay, Kuya Benji! Ano kaya mga friend mo? So, ano kaya ay, bukas na na. Ano oras? Ayan, bukas po ganitong oras. Mag-live din po ako. Thank you, Kuya Benji! Request na, Kuya Benji! Salamat, salamat. Pag-ibig ko sa iyo pa rin. At kahit ano pa. Ang sabihin nila Dilo, music Makikiusap kay matala na ikaw'y lalapit at sabihin ipaalala sa iyo ako'y sa'yo Kuya Benji at talaga. ika'y aking lamang. Inakita ni Kuya Benji. Pag ganyan. Pinalit ko lang. Kami pa lang. Salamat, Ate Maya. Kuya Benji. Umasa ka maghihintay ako kahit kailan. Oh, kahit na umabot ang ako'y nasa langit na. Sana akong di ka makita. Makikiusap kay batala na ika'y Magkano tagay? Tagay. sabihin ipaalala sa iyo ang nakalimutan so
Yan. Thank you. Thank you po, Kuya Benji. Mga sali viewers, Ate Mayang, shoutout kay Ate Mayang. Tawa talaga si Kuya Benji tsaka si Kuya Benji. Ano ba na ako sa kay Kuya Dabo? DB Astro. Piling ko, ano nila na Dok, lapit ako. Ang bawat biyahe ko, para makapagpapag si Maki. Katulong mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients sa Corona. 59% ngayon ako Local bills. Baka ano? Wala ko talaga. Kahit naka-off meron. Hello? Hindi nakikisama yung signal natin. Sa iyong ganda ang puso'y Salamat po kaya kami. walang pagkapiling ka, tanging nadarama ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ang saya nitong pag-ibig, sana ay di na mag-iiba. Ang pangarap mo, ang iyong binubuhay, ngayong nagmamahal ka sa akin ng tunay. At ang piling mo'y parang musika, nagpapaligaya sa munting nawawalan. Ang sarap nitong pag-ibig, lalo parang Baka Ate Mayang sa ano, sa signal namin. Kasi malakas na dito eh. nakikita sa aking palasyo. Dalangin ang ulan ay nakita ko ang lahat ng ito'y pinagkakuha. Dalangin lang pagkakagin ang pangarap ko. Baka sa signal po. Yung audio. Mawalay ka sa aking pagsinta, bawat
Good, wala pa. Lang sakit ka. Yo, salamat po. Kuya Bern. Ay, Kuya Bern. Kuya Bern. Thank you. Ay, luwag ka muna. Hindi mo pwede Regine ng Bicol. headphone. Thank you, Kuya Bern. Thank you po sa inyo lahat. Kuya Bern. Pakanta. Thank you. Ayun, si Kuya Ruel. Kuya Roliano, thank you. Ay, Salamat si po. Kuya Ruel, thank you. Kuya Ruel, thank you. Kuya Boy. Nalaw-request po kayo. Okay lang po kuya ganyan yung rider ko. Traffic pag tuwing. May anak Sharon sa lahat. dalawang pa. Buti to, walang tinatago. McDo Deals. Ingat The kuya cheapest Bobby. house. Kuya Bobby, ingat. Kuya Bobby, malapit daw ano. May accident na. Ay, Ate Cherry! Hoy! Ate Cherry! Hello! Request kayo po, Ate Cherry! Ano, Chiri? Mwah! Kuya Bern, nasa Family singer talaga, sabi ni Kuya Bobby. Thank you, Kuya Bobby. Thank you po, Kuya Benji. Sa Palipan. Bunutin mo na ito ano. Kaya may taypan na lang. Nakalive ka ba? Oo. Ay, i-connect ko na lang. Pero wala na kayong wifi. I-connect natin sa ano. Bunutin mo na yung ano. Kasi, dun kasi. Ayan. Yung dyan po kasi sa ano, sa nakukunikan ng wifi ko, wala pa silang kuryente. Bali, solar, nagchat sa akin na ano, nagchat po sa akin na hanggang 9 lang yung ano, karga nung solar niya. Kasi di naman uminit ng maayos. Dapat nga rin naman. Kami pa lang po kasi yung may kuryente dito. Yan. Pasensya na po kayo. At buti nakakunik ako dyan sa ano. Yan sa may barangay namin. Yung, yan nga, di pa gaanong malakas yung signal. Kaya paputol-putol pa kasi ulbutan na yan dyan. Daman na lang. Oo. Yan. Okay na. Nawalan po ng signal kasi nagchat po yung ano, nagchat sa akin. Nagchat yung nakunikan ko ng wifi kasi kami pa lang po yung may signal dito sa ano, sa Lakeside. San Roque wala pa doon sa lugar nila Kuya Noli. Tapos yung gamit niya solar. Hanggang 9 lang yung laman nung ano, solar nila. Buti na lang nakakunik ako dyan sa barangay. I-connect mo muna sa ano. Kapasensya na po kayo. Magkano tayo pag Nagpagasolina. Nagpagasolina daw. Sabi ni Kabinchi. Connect kayo dun sa ano, barangay. Tapos sinaan mo kasi mag-ano ng speaker. Welcome. Ano nga? cellphone na lang siguro. Ang cellphone para makonik. Papatin natin yung posisyon ng cellphone. Kasi mala to.
Para lumapit-lapit doon sa may ano, barangay. Yun oh. Cellphone tayo magkukunik, cellphone. Yun din na naman din. Doon kasi sa lugar nila Kuya Luli, wala pong signal. Eh doon ako nakakunik ng ano. Doon naggagaling yung... Saka di pag anong malakas, di pa stable yung signal talaga. Bakit ma? Ituloy ko ma. Doon yun ma. Sa kusina. Sa kusina yun ma. Kasi 16 viewers sila po. Dahil hanap ko sa namin. Anong kaya? Silat ka nagbaliw. Hindi, ako pagkaya Inibig ko sana maintindihan ano bang pinagkakaya Loading! ko. Loading! Ngunit para lang sa'yo ayaw na naman yun. Ipagpagpag mo ako ang inagugulo. Pinahagit lang ka. Sana Ay, meron na atang signal eh. Ay, okay na ay. Mic test, Kuya Benji. Pasensya na. Gumapit pa talaga si Kuya Benji tsaka si Kuya Romel. she's always on my Naroto tayo ng golden. She's alright, no. And she's so far away. It just keeps falling every day. And even now she's gone where the was gone. Is it to break it? Baby, my love will come back someday. Baby, your heart will find a way. And all I can do is hope and pray. Is heaven my friends keep telling me that if you love her, you're gonna set her free. And if you return to God, I know she's mine. So tell me where the war start. Is it to breaking my heart? Don't want to let her go. Baby, my love will come back someday. Hello po! Only Kung wala signal, pabot-abot. and maybe our hearts will find a way. Nawala ng signal yung source ko ng ano, wifi. Kumunik lang ako sa barangay. All I can do is Ay, Kuya Benji, Kuya Reggie. Hello ulit po. Yung mga kinakanta nila, download yan. Naka-download. Why I live in this fear is why I wake up dreaming. I know she's never there. With all the time I ask to brave, I'm shaking Sabi ko lang po. inside. Why do
ano, may kuryente dito sa left side. Tapos yung doon sa ano, sa San Roque, yung source ko ng signal, nakasolar. Eh, mahina yung ano, mahina yung init. Kanina. Kaya yung karga ng battery ng solar niya ay umabot lang ng ano, umabot lang ng alas 9 nag-chat sa akin. Ay sa lahat. Clear na ba? Yung salamat po at clear na. Sige, verbal lang. Tayo. Yung cellphone nila hindi nakakunik sa ano. Kaya yung kinakanta nila yung mga naka-upload sa cellphone nila. Download. Hindi mo makaselfone. Hindi. Wala signal. Nag-connect ka mo sa? Nag-connect ka mo? Naway ba ito? Wala signal. Nakuha ko yung signal. Until the sounds of your glory, well, my heart is Maraming ang maraming nag-ulog sa wifi mo kasi kaso nag-uwian na. Kasi nawala ng signal. when I look into your Maraming nakicharge dito sa tindahan. my dreams.